Isang mapagpalang araw po sa atin mga ka-discover. Ngayon po, pakita ko po sa inyo ang bunga o ang mga ubi na nandito sa aming bakuran. Yan po, nandito sa aking likod. Yan po, ito yung mga, yan, diba? Yan, malusog na malusog po yung mga dahon ng ubi. Ito yung mga ubi na gumagapang. Napakasarap po nito yung ubi, mga ka-discover. Pakaganda po sa katawan din ito. Number 1 po sa source ng fiber po. Yan, pag-help siya ng digest. Ito, yan, isang bunga na. Yan o, diba? Parang ubi na sinampay. Yan po. Dito lang po yan sa bakuran. Yan o. Meron pa yata dito yan o. Yan mga ka-discover o. Yan, malalaki ng bunga. Ito pa. Yan. Ito naman mga parang gabi-gabi. Lalaki ng dahon. Pwedeng magtago pagka hanapin ka. Pwede ka na rito. Yan po, hanap pa tayo ng mga bunga ng ubi. Ito o. Yan ito po. Dami niyang bunga. Yan o. Ito pa po o. Yan. Nakaka-discover. Isang pagpalang ubi. Sobrang daming bunga niya. Yan na po. Meron pa po dito. Gumagapang na po siya sa puno ng bayabas. Yan po ang ubi dito sa bakuran. Napakasarap po nito gagawing ubi halaya o di kaya paano mo lagay mo sa tinapay. Kaya bibili ka na lang ng tinapay. Yan o. Ang dami. Yan po mga ka-discover. Yan. Dami niya lulusog. Meron siya mga dahon na violet. Medyo pagbata pa yung dahon. Violet siya. Yan. Yan o. Pagka na siya, nag-green na siya. Yan. Ito po. Yan, totoong mga ubi ito. Yan o. Pakita ko sa inyo. Kasi natin to. Ito masarap na ubi. Yan o. Yan, violet na violet. Yan. Yan. Sarap yan eh. Yan o. Panghalo sa bake o di kaya gagawing ubi halaya. Yan po. Mga na-discover natin. Mga ubi. Yan. Mga nakasampay na ubi. Antayin na natin siyang lumaki pa kasi lalaki pa ito bago natin siya i-harvest. Yan po mga ka-discover.